Hello guys! Welcome to my YouTube Nasaan channel. yung isang ate pa Hello abot na ako niyan, te. guys! Kain po tayo. Ito magmukbang kami. And happy 5 years! More blessing pa. Yan. Ito yung hindi nakita. Ito yung salad. Okay lang yan kasi ano naman yan. Ito yung Ano yan, bilo-bilo. bilo-bilo. Ano yung binili? Yung binili? Magkuha ko. Yung hotcake. Sa akin. Kasay ko itong Ano to? hipon. Kakain ka naman, huwag mong damihan. Matakot naman ako. Pagkatapos mo lang kumain. Yan guys. Napatingin ako dun sa mukha ng babae. Saan? Akala ko yung dati na yung namatay. Kasi parang kamukha niya sa Paano pa kamatay. pupunta dito yung patay na nga? Hindi ba? Mataba siya sa ano. Kaya parang katulad ko. Kamukha ko? Hindi. Kamukha na yung ano. Namatay? Yung aircon hindi na open. Kaya mainit sobra. Bismillah. Yan, kainin niyo yung mangga, oh. Yan na yung mangga. Tingnan natin itong pusit nila. Hawakan natin. Kaya nga, kailangan talaga hawakan, kaya hindi natin pwede kutsarain yan. Hindi ba? Akala ko. May tusok. Halika kayo guys. Kain tayo. Ito. Pusit. Isaw-saw sa suka na maanghang. Na may toyo, na may lemon. Maanghang. Alam mo yan, pag hindi yan, ubos, pwede niya niprito. Bukas. Hindi maubos ang dami. Isda na lang. Isda pa lang. Ito naman, pwede naman yan, lalo, ano tawag dito? Yung... Lagyan ng gulay. Hindi. Hindi, yung larga itlog. May pulo mama. Bakit yan ang kanin mo, ate? Ba't hindi ka kumuha nito? Sirain mo yan. Ano naman yung talaga, sirain naman. Lamang ka guys, matigas pa. Saw-saw sa suka, toyo. Para may COVID ako. Bakit kayo? Wala akong nalalasahan. Baka may kinain ka na matamis. Kaya nainom ko yan. Guys, so ang lambot ng kanin. Kamatis, isaw-saw sa suka at saka toyo. Parang matabang yung ano nila, hindi naglagay ng bitsin. Oo, parang wala. Maganda nga. Parang sakit. Wala no? Kahit asin parang konti lang. Sakto lang yung asin. Pang diet ata to eh.
Okay. Sige na, ilagay mo dyan. Huwag mo na ilagay sa akin, ilagay mo na sa dyan. Ako na lang kukuha kasi alam mo naman bawal ako ng dami. Ayan. Ang kagandahan, te, maraming ano, maraming Babang. bawang. Dami sila nilagay na bawang. Mm. Maganda magtigas pa siya. Sobrang daming mangga kasi yan. Hipon. No, marami ako nakita sa mga online. Mga mura. Yan ang ano ngayon eh. Prutas. Prutas pag Tsaka gulay. Pag-init. Kasi hindi sila nabubulok. Masarap yung hipon kasi maraming garlic. Ano, kanin. Sino kasama maghatid? Driver niya. Para may driver siya na lalaki na medyo matanda-tanda na. Tayo ang inuna niya eh. Kasi sinabi ko, Sabi mo ano pa? sabi ko kasi nagugutom na Os ako. 4. Sabi niya, ay talaga ba? Sabi ko, nagugutom na ako. May okra pala tayo doon. Kulinti. Ayun. Harap naman yun. Alin? Okra ba? Isaw sa katulong. Hindi mo talagang sabaw sa akin. Ano ba yan? Okra. Ah, Yan, naglaga ko ng okra guys. Fresh na fresh. Oh. Isaw-saw natin sa suka at saka toyo. Yan. Yummy. maganda yung bigas na ginamit nila. Malambot. Yan, libre yan kasi sabi ko, sabi niya, nag-aalok siya. Sabi ko, libre mo na lang ako. Biniro ko lang, tinutuo. Kasi sabi niya, pwede lang yan. Sabi na may libre yan, bilo-bilo. Magalit mo. Maganda yan, para hindi ka may blood. Pati ito lang yan. Grabe yung ano nila, hipon nila talagang may mga laman eh. Sulit na pag-order. Lamas.
Si Hana pati okra pinichinan. Anong pangalan nito? Ito ba yung sabi mo sa isda niya na gustong-gusto mo? Tuna yan. Mhm. Ang tulingan mapula. Yan, Para maputi. ito yung isda na ano? Ah, yung pala yung sa gitna na may dugo. Tulingan niya. Ay ano yan? Tuna. Ang sisipag nila eh. Kahit na nagtatrabaho sila sa bahay. Ah, kabahan lang nila. Hmm. Kaya pala pang ibang hindi Pilipina yung driver. Ay, mga swerte sila sa amo nila. Para makita nila na kumakain tayo ng ganyan. Kasi pag biyernes, hindi sila nagbibigay. Kasi Dumaan ka talaga dito. nagaan talaga. Dumaan ka talaga. Hindi dadaan yan, nilagyan ng butak doon sa taas. Ako naman. Kanina dumaan yan siya. Talagang may harang lang. Siya lang siguro dadaan. Ayaw niya pakargahan ng mga ano, ng mga tubig at saka yung ano, yung kasi nasisira, bumababa yung elevator sa mabibigat. Ay, mas mabigat nga si mama. Eh siya yung pabuhatin natin na gano'n. Napapanood kasi nila yan sa ano, sa mga palabas, yung ginagaya nila. May mga katulong pinapasan, pangke, yung Bigas.